Ini araw kani para sa kasapot yan, kumain ko talaga, kung aram ko lang, dahil ko na ito inibasa ko lakte. Hindi maiwasang sisihin ni Nancy Joven ang kanyang sarili matapos siyang masalimuot na sinapit ng kanyang apo, edad 10 taong gulang. Sabado ng umaga nitong March 15 nang napaulat na nawawala ang biktima. Ayon sa kapitan ng barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur, may ginang na lumapit sa kanya at inahanap ang kanyang apo. Lumapit po yung ginang sa amin na mga, siguro mga pas na sa mga 10 o'clock. Then inutosan ko yung anak ko, parang police, i-check sa CCTV. Ayun nga, nakita namin yung suspect. Kasama niya yung victim. Yung huling nakita namin po ay nandun sa skate. Nakita namin sa CCTV na kasama niya sa skate silang dalawa. Pagbalik ay wala na. Ayon sa lola ng biktima, isinama niya ang kanyang apo para magtinda sa palengke. Ngunit ito na pala ang huling pagkakataon na makikita niyang buhay ang kanyang apo. Sabi ko diyan ka lang nini, talikod po. Tapos po, sabi ko, ni, diyan ka lang. Biyo, hindi ako na akong namamakal. Ako lang namamakal. Pag ano ko po, Nandimanan. ano si Aki ko, nagagas na ako ng anak ko sa barangay. Pagtaragparanan ko po, paninda ko, binayaan ko na. Matapos mapaulat na nawawala at base na rin sa kuha ng CCTV, naging person of interest ng kapulisan ang lalaking kasama ng bata sa CCTV na kinilalang si Wilbert Ano, 19 na taong gulang at namamasada ng skate sa lugar. Kalaunan ay mismong sinamahan nito ang mga otoridad sa kinaroroonan ng biktima sa masukal na bahagi ng Zone 3 Barangay Tanawan, Lupi. Inamin din ito na napatay niya ang biktima sa pamamagitan ng pagpalo ng bato sa ulo ng bata. Malapit ang 10 taong gulang na natagpuang wala ng buhay at biktima di umano ng panggagahasa sa kanyang lola. At dito sa riles na ito sa barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur, madalas silang sumasakay kung kaya't kilala ng sospek ang biktima. Basag ang kanang bahagi ng ulo, maga ang muka at wala nang saplot pang ibaba ng matagpuan ng bata. Ayon sa lola ng biktima, positibo ang resulta ng medical sa biktima na ito ay ginahasa. Ano po, ito pa, kakasuhan ko na pong rape. Na habang bubuhay na pagkakulong, pwede po nganin. Day sapat. Ayun po, di po, sapat. Ay kita ko yung bata, galing dito pa, kasama pa ng maglula. Papunta ata ng Galing Ragay. palengke. Papunta silang palengke. Pinat sa CCTV.